channel. Wow, it's weekend at sunny day Saturday. Thank you Lord God. Tayo ay pupunta sa palengke at tignan natin at maghanap tayo pala ng rice na 20 pesos per kilo. Tingnan natin, i-compare natin sa sinasaing natin na yung ordinaryong bigas natin na pang araw-araw. Tingnan natin kung ano ba talaga ang quality ng 20 pesos per kilo na rice na galing sa Department of na galing na NFA yan. Galing kay BBM. Na galing kay BBM. Yan. Hello. Kaway-kaway. Okay guys, let's go. Puntahan natin. Tingnan natin. Saan kaya tayo makakahanap? Ang init-init pa naman ngayon. Grabe. Sobrang init. Oh my God, may mga nagtitinda ng helmet sa tabing kalsada. Wow. Tingnan natin saan tayo makahanap. Baka dito sa palengke. Unahin na natin ang palengke. Kung wala sa palengke, tingnan na natin dun sa Kadiwa store. Nako, inabot tayo ng ulan guys. Halika, puntahan natin dito. Tanong natin. Masama bang magtanong? Kung wala, di pasensya muna. Wala. Dito yung bigasan. Nasukin natin ng dog food. Tinakpan nila lahat. Mapasay yung bigas. Nako, tinakpan nila. Ano yan? Naman ng ulan. Ano na yan? Tinakpan naman ng mga rice. Paano pa yan? Wala, talagang pinagdadamot. Wala. Pinagdamutan ng information. Tara. Ay, salamat. May parkingan. Timing na timing. Pinahintulutan tayo talaga. Wala tayo na. Makalimutan tayo na. Ay, nako. Wala. Yung isa pa, naiwan ko sa KFC, wala na. Lakas ng ulan guys. Maybe bukas na natin i-continue itong video to. Kasi kung maaraw bukas, punta tayo sa Kadiwa. Wala dito. Wala, nakita ko walang bigas dito sa palengke na ganun. Oh, let's go at bili na lang tayo ng fruits. Ano naman ang oras? Hapon na. Oh, let's go na. Let's go! Let's go! Hello everyone! Hello everybody! Andito tayo para sa continuation ng video natin last 2 days ago about the 20 pesos per kilo na rice ni
PBBM, let's go to the old airport for the Kadiwa store. Doon tayo at doon yata nakalagay at nakadisplay ang rice na yan. Let's go. Kasi i-ginugol ko guys, walang nagsabi sa akin kundi sinearch ko kung saan ang Kadiwa store dito sa Bohol. Ang nakalagay doon is Old Airport, Tagbilaran City, kaya tahakin natin ang daan papunta sa Kadiwa store. Let's go. Yan, punta tayo sa Old Airport. Doon daw nakalocate ang Kadiwa store. At balita ko sa news ay may mga iba pang mga products. Tingnan nga natin, update natin kung ano bang meron talaga. Medyo malayo-layo yung puntahan natin ah. Layo-layo ang ating ano talaga ang buhay. Layo-layo yung Kadiwa. Ito yung bagong building oh. Ito yung nakita natin the last time, St. Peter Chapels. Ano pala yan? Yung funeral homes ano? Hindi ko alam. Yata. Yan. Lagpasan pa natin ang PMI. Yan o. Lilikuan natin. Meron kaya dito sa Bohol kaya? Let's find out. Ayan. Naku, parang Hindi, punta ka, diretso lang. Parang marami silang stock doon sa truck ko. Oy, hindi yan, sa mga Hindi. tanim yan. Sa tanim pala yan. Mga fertilizer yata yung yan. Ay, mga soil. Mga potting mix. Potting mix yan, no? Yung mga dalangtang. Potting mix, Pati fertilizer. mga Fruits, kamote. Ay, bili tayo doon. Yan. Kamote, ang dami. Yan. Ang dami nilang kamote. Wow. Garden oh, ang dami oh. Mga kapwa namin plantita yan. Naku, wala. Diretso lang. Parang wala. Enter. Wala yata. Enter. Bakit naman kasi dito ang Kadiwa? Ang layo. Dito ba ang Kadiwa? Eh yun ang nakalagay sa ano, pag-search ko. Eh saan ba nakalagay? Wala naman tao. Magtanong tayo dito. Bakit walang tao pati sa garden? Wala naman tao sa garden. Doon sa diretso ba? Pulutin na natin lahat yung mga tanim dyan. Wala naman tao. Meron dito. Tingnan natin. Ala, walang tao? Wala. Baka doon sa dulo yun. Wala oy. Wala na doon oh. Ha? Wala na. Eh saan ba talaga? Hindi ko na alam. Ayun na nga. Kasi hindi naman nagtatanong. Saan ba dito ang Kadiwa? Ay. Wala akong makita kahit isang tao. Hindi yata Tagbilaran. Baka wala. Wala. My gosh. Wala. Balik tayo? Walang tao? Wala. Karinderya yung mga. Wala, para ng ano dito, ghost town. What happened here? Wala lang. Hindi na ano ito. Magkara sa una. Ay, tanong tayo dyan. Yan o. Yan. May tao. Tanangin mo? Hello sir. Asa man nani Kadiwa store? Ha? Kadiwa. Kadiwa. Wala pang kwan. Wala? Jun pa man. June pa? Oh, Jun. Sandugo. Sandugo? Sandugo pa. Oh my I-timing God. nila sandugo pala. Sige. Wala pa tong 20 pesos na rice? Wala pa. Sa Sa June pa? Idungan nila. Dungan pa sa June. Di pa man i-release na. Mo ba? Thank you kayo sir. Thank you sir. Napalaw me. Ay kwan. Ha? Ari ang Kadiwa ani. Lagi ani lagi. Unya na kakita mi. June pa. June pa, pastilan. Sige. Salamat. Sige sir. Sige sir. Oh my God. Ano nangyari?
Napalaw kami. Wala. Sa June pa pala. Ang layo pa. Eh bakit ganun? Sa Cebu meron na. Nga, bakit ganun naman? Isasabay nila sa ano siguro? Sa Sandugo daw. Sandugo. Para sa ganun parang mas masaya, mas maraming ano ba? Mas maraming sadyain ang tao. Cebu. Nangyari sa ano dyan, hindi natin kailangan ng potting mix. Ha? Hindi? Narinig nyo guys ha? Wala pang 20 pesos per kilo na rice dito sa Bohol kasi isasabay nila sa opening ng Sandugo sa June. I don't know the date yet, pero ang Sandugo ay malapit na rin, next month na. Okay, magkintay lang tayo. Yun ang update, at least na update. At nakita nyo naman kung saan ang kadiwa. Sinabi ni sir na doon daw talaga. Okay, so thank you so much for watching. At ano pang sasabihin ko? God bless us all. At sana patuloy lang kayo na sumubaybay sa mga videos natin. At gagawa pa kami ng marami pang kagiliw-giliw na mga videos. Ewan ko itong sunod kung about plants. Kasi yung about plants, meron na kaming nagawa na kalahati ng videos about yung rearrangement ng Petit Jungle 2. Ngayon ay tatapusin din namin yon and then i-upload ko. So abangan. Thank you so much. I love you guys. Thank you so much sa lahat-lahat ng sumuporta at lahat-lahat na patuloy na sumusubaybay dito sa Rich Chich Channel. Thank you so much. I love you guys. Ingat lagi. I love you guys.